see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Why'd you even call me up when I never wanna see ya? I'm just on my way back home, little drunk and alone, but I'd rather click ya. Even though it's Friday night and I got no plans tomorrow. Good morning. 9:33, December 23. So, nag-ayos na ako kasi madami tayong gagawin today. Magpunta ako ng SM ulit kasi may bibilhin doon. And eto, pasukat ko kay Papa yung pinamili ko sa kanyang mga shorts sa kadami. Ito nito pa, oh. Ito pa sa inyo na ako kasi nga, na-busy. Wait. Ayan. Ito yung kinuha kay Papa. Extra small to pa. Tingin mo. Kaya nga, sukatin kasi malalaki yung size nila doon. So, sukatin mo muna yan. Dahil kung hindi, pupunta tayo ng SM, pwede itong palitan. Ito yung isa. Mahilig si Papa sa white, pero ayun. Ang ganda ng tela ng ng regata. Sobrang gustong-gusto. So, isa na yung regata na gusto kong bilhan ng damit. As in, ang ganda. Si Kuya, kaya para sa akin, Kuya, gustong-gusto niya. Dalawa. Ay, hala, uwi natin to may mancha. Hindi natin nakita. May stain. Tama? Ano sa shorts? I-try mo tong shorts pa. Extra small lang din to pero may garter. Tapos ito, another shorts. Diba pa kasi, may, siya sa short, may specific siyang shorts. Sana. May stain. Ay, natin. Ito nahiling, Ay, hindi ko ayan. Yellow pa naman. Ayan. Then, eto, pang regalo. Shorts, tulad ng binili ko kasi ang ganda niya. Ibibigay ko to sa aking kansan. All colors ang kinuha ko din sa kanya. Para yung kami. Kasi ang ganda ng tela. Ito, wala akong size nito. Walang small. Size M2 eh. Medium to. Yan. And, bumili ulit ako ng top. Kasi nga, gusto ko nga sabi ko sa inyo. Gusto ko na yung regata. Ayan. Bumili ako nito. Sabi ko next time, pag nakabalik ulit tayo ng Pilipinas, baka kunti na lang ang daling ko talagang damit. Yung ilan-ilan na lang. Kasi dito na lang ako mamimili. Lalo na nagustuhan ko yung regata. As in, gusto ko ang regata. Ang ganda ng mga design. Sabi ng pinsan ko, imported din daw kasi yun na brand. I'm not sure. But, yeah. Ang ganda niya, May pa-detail siya dyan. Fold and may button. Tapos, nice. Meron pa nitong iba. Halos yatang design ng top doon nakuha ko. Halos. Yung iba kasi walang size. Mamaya. Humingi na rin ako ng paper bag para dito ko ilagay yung ipamimigay natin. Tapos eto. Mahiwas? Size ano? May belt pa pala ako pang binabal. Na lang. Yung labon. Apo mo may gater? Kaya sabi ko sa inyo specific si Pa. Ayaw niya kasi may garter. Ang ganda kaya. Diba yun nga ni. Apo niya na may garter. Wala man doon pang ala. Try mo to. Sige. Ipalitan na lang natin doon. Lahat pa naman to may garter. Sabi ko sa inyo, mahirap tong bilan. Ang choosy nito eh. Ayaw niya daw. Ang ganda naman. Pag nag-tuck-in ka. Di ka makakabakal dumana. Nakabos dumana shirts. May garter. Sige. Bilisan na natin. Kasi ang dami natin pupunta. Ito. So ayaw mo to. Ang ganda pa naman. Maganda yun. Ini pa. Ay. Ang ganda pa naman. Sabi ko. Gandang-ganda kami niyan. Ay. Tapos ayaw. Gusto niyan maong. Kasi yan, walang garte yung shorts niya. I-try mo na, Papa. Kung paha. Ito pala yung paha mo. Binilan din kitang paha.
Hanapin ko yung resibo. Ayan. Para ano? Garo mo na kung ginagal mo po sa bagi. Oh, habo niya daan na naman dahil sa bagi. Ako pwede. Ang gusto ko ba? Araw kayo na na Di uli ko na naman. Ano sa araw ba ka na sa... Wala nga kay man. Puros na araw kan sa ano pa. Mandul ka. Diba rin na dahil na kayo. Mas kiday na kita mga ako. Tamay. Ayaw niya. Isa sa uli. Ay, hanapin ko yung mga resibo. Ayan, on. Sabi sa inyo, maarte ko si Pa eh. Arte-arte nito eh. So, ang dami natin isa sa uli. Ayan, isa sa uli yan. Tukal. Ilagay mo na lang dito, ma. Kaya nga, yan ang binili ko sa'yo. Kasi alam ko, gusto mo yung puti. Ah, eto pa pala, try mo to. Para iba naman. Okay lang yan ang kulay. May pula sana doon. Pero Yan, hindi ka pa kanina kasunod. isama ko na lang si Pa. Tama na yun. Isama ko na lang siya sa SM. Sige, mag-ano na ako, guys. Mag-ayos na ako. Sabi mo, Tignan lang. Eto pa pala. Ano nga ito sa video? Mamaya na kasi babalutin ko naman. So, makikita nyo dito. Mag-ano na ako, mag-ayos na ako. May mancha. May mancha pa rin, mahal. Palitan na lang kung mayroon silang ano. Meron silang, ito gusto ko itong blower. Wala. Tulog pa pala yung mga bata, hindi pa tayo tapos mag-ayos kasi gusto ko na buksan yung ganito ko para ibalik ko na ito na magaan lang. Yung madali lang siya pang travel. Ayan. Hindi ko kasi alam na meron na ganito dito. Kala ko ulit, meron ako in-order sa TikTok. Darating yun. Iba naman yun. Blower din siya na set na. Basta makita niya na lang. Yun, iiwan ko yun dito. Ito, dadalhin ko. So, ayan. Same lang. So, ito, ibaba mo ito, ma. Okay, alis na tayo. Yan na yung book natin. Labas muna para makita nyo yung view. Ayan, oh. May clouds. Ayan, yun yung Legazpi. Diyan tayo pupunta. Kitang-kita yung SM dito, di ba? Nasabi ko na ba yun sa inyo? Ayun yung SM. Ha? Ayan yung SM. Hindi niya makita, pero kita-kita ko. Kita-kita ko. Ito si mother. And si father. Kasi isasauli natin yung mga biniling shirt sa kanya. So siya magpili. Magpagas muna kami bago tayo pumunta ng SM. Wilson. Apat. Thank you. Aba. Oh. Huh? You got a new cricket bat? Let me see. Ah, it's in the house. Kausap ko si Sak, pero hindi niyo siya marinig. You got it in the morning. I'm going to SM. SM isak po. ano mo ng pigkawatan. Baseball. Oh, baseball. Cricket. No. What's that? Why you got that one? Ah, my old one. Ba, Hello daw, hello. Hindi ka marinig pa kasi naka-airpods ako. How's your scars? Huh? I can't see. Oh my god. Put something there, please. Yeah, but don't do it again. So what you been doing? Did you cook my you have there too? Oh my god, nasubsob kasi siya eh. pagkawat. No, sa dagat, nasubsob siya sa ilalim Kaya ka. ba na ibabaw ito. Ito din na ano. Nah, he's too busy. Lots of people. Well, as someone, ito ibabalik namin kasi crack yung mga takip. Papalitan. Bili tayo ng diffuser. Dito na pala kayo sa taas sa SM. Sa kids section. Kasi may isasauli din kami na shorts. No, papapalitan. Tapos yan yung nabili doon sa Mia Mason. Ayan. Dahil pa si Papa, lagi ang iniiwan. And doon pala sa SM department, kung saan tayo magpapapalit sana ng mga basag na takip. Wala na raw, sold out na sila. So, ang gagawin ko na lang, babalik kami doon.
bibili ng something kasi hindi yata pwede yung ibigay pera, so dapat i-shopping mo yung credit mo. So mamaya babalik kami doon para bilhin na lang ng isda. May isda sila doon na gusto namin bilhin din. So mamaya. Napalitan na namin yung shorts sa isang bata. Ngayon, mag-ask tayo ng bed. So yan. Oo, foam lang yan. Oo. So tatlo niyan. Akala Check ko, ko kung may tatlo pa. I-check mo pa. O, nagkakaubusan? O, sige po. So, may nabili tayong bed. Okay, i-claim ko na lang later, ha? Doon na lang sa area ko. Opo, thank you sa area mo kung saan. Okay. Mga what time, ma'am? Hindi naman may bibili lang kami. Okay, thank you. Si Papa, may nakita siya dito. Dito na lang. May nakita si Papang belt. So, dito na lang natin siya bilang ng belt doon sa baba. Kaya nga, ito. Ito nga, sa kabila. Ayaw niya yung, ito. Ayaw niya yung may buta. So, sa baba siguro meron. Ang pili to si Pa. Sa baba. Ayun, sa baba. Pa. Ayun, baba yung mga belts na madami. Diyan. Ayaw niya yung may tusok-tusok. Gusto niya yung ini-insert lang daw. Eto. Ito niyang gusto niya. Ganito. Ayaw niya yung may ganito ba. Eto pa. Eto. Oh, hanap ka. Baka meron pang iba. Wala na kayong iba? Akin na yan muna, Papa. Para hawakan ko to. Hindi na. Gusto niya lang yung, ayaw niya yung may ano. so, ay, ito. Anong, baka hindi na uso yung suksok pa. Kasi ba kung mas may tayo. Yeah, maganda yan pa. Pero sir, leather. Abo pa yan. Ito iba pa po dito. Yeah, tingin ka pa dun pa. Ay, maganda. Papa. Nagaputol man kami sir. Ano sir, brown or black? Black na lang para bagay sa lahat. Black sir. Ito sir, black. Tama na. Ano? Gusto mo yan? Okay. Pili ka yung gusto mo yung pinakamaganda pa. Tama na din. Ito po pinakamaganda. Kaso Sige na, tingin ka, Papa. ito sa automatic. So, Okay. ito Abo. Ayaw niyang ditusok. I-try mo muna, Papa. black sir. Nagaputol man kami sir. Putulan. Para maputol na. Ayaw niya yung belt na binili ko kahapon ba yun, ng isang araw. So, i-return namin. Yun po, automatic na. Pag big core mo, magalak. Okay. Hindi ka na mahirapan. Ito ko nga, naaro ko na. Nagka-Calvin Klein siyang ano. And this. Ayun pa pala, bibilang pang kita nun. Ano sir, tama lang. Kaya nga, puputulan, Papa. Dito lang ha. Dito lang po. Oo. Ayaw mo yung pinapasok? Yang ano? Naaro ka. Ayaw mo. O sige, paputol na lang natin. Dito lang po. Hanggang saan gusto mo? Ito. Ano? Pag tumaba ka pa. Dahilan mataba. Ano pa? Putol ba? Kandig yan. Oo, dito lang. Ano gusto mo? Oo, na. Tama na. Ikaw na? So, hindi na natin paputulan? Dito po. Hindi natin paputulan? Okay. Hindi ka ng pang ano mo. Kuya. I-open ko po. Sige, open mo. Isa pa. Lima kasi yung laman. Sabi ni pa, tama na yan. Tingnan mo. Kasya yan sa'yo? Sure ka? Tama na. Okay. Dalawang ganyan. Buy 3 packs po. Buy dalawa lang. Ha? Buy 3 packs, get 1. Sige. Kunin mo si Clyde na isa ma. Kahit ano. Isa pa. Ewan ko. Ano kaysa? Colored. Ayun ma'am, may colored. Anong size po ba ni sir?
Ganyan, yeah, black kay Clyde. Yan, ganyan na lang din. Ibang design na, ano, ibang logo dito. Mayroon kayo. Puti, ma'am. Ayaw ba ni Clyde ng puti? Ah, ayaw daw ni Clyde ng puti. Assorted to, ma'am. Assorted yan. Ah, meron pa bang isa? Para dalawa. Ganyan pa, isa niyan. Yung, Anong kulay po ba? so, okay ka na dyan pa. Okay. Dua ka ini. Alam niya na yan. Thank you. Pa, i-shoulder mo na lang pa, oh. Coins mo pa. Akyat ulit tayo sa second floor. Kasi yung isa sa uli natin na short sa regata. Ito pa. Ayaw mo? Ito. Rubber, magaan lang pa. Ay, nako, ayaw ng lolo. Ayan, leather pa para maganda. Pa. Maganda. Yung ganyan. Ah, day ka ma. Huwag kang tumingin sa ano, sa presyo, please. Ayan, maganda yung black pa. Yung black nga, eto din, maganda din. Yan. Huwag mo nang tingnan ang presyo nga. Bibitawan niya na naman. Ayan, ang ganda. Maghanap tayo ng size. Ang ganda pa. Ang ganda. Pero mag-aas tayo ng ano, ano ka pa na, magsukat ka pa ng iba pa. Maganda, ayun nga, black, maganda rin. Ito pa, maganda rin to. Ibaba mo muna yan, oh. Para makapili si Papa. Yan, maganda rin pa. Ay, maganda ang pa. Oh. Medyo mahaba. May size niyan, ate? Date lang na ano. Ganda pa. Kaya nga, binibitawan niyo pa nakikita niyo ang presyo. Pwedeng pa. Maganda. Gusto mo yan? Parang maliit. Yung sa ano pa, tama lang? Ito kayo ma'am nasuot. Okay. Harap ka sa akin pa. Patayo ka, harap ka sa akin. Okay. Okay lang. Tama lang. Okay na? Sige yan. Mas gusto mo yan? Hindi, ano pa. Ayan ang gusto mo. Pang-oral daw mo. Sige, ikaw pang-oral daw mo. Sige. Garo, lipot ma. Ayan, blue, maganda pa. Malaki? Ayan, tama lang. Tama lang. Iyan! Ang ganda yan. Ayan. Matagal mo nang hinahanap yan. Dito pala kayo magtatagpo. Mag-as tayong size. Mag-as tayong size. Ayan. Sa dayut. Mag-as nga tayo. Yan daw matagal niya nang hinahanap. Di ba noon pa? Oo. As tayo. Walang Ayan, kuha ka ma. Pero halipot. Dapat uralang ka. At di ka pangit sa likod. Na tayo ng regata. Tapos na tayo dito sa SM department.
Para tayo ng Mimo dahil yung ano ni Papa yung kanyang belt ayaw. Dito tayo. Namin binili yung belt ni Papa. Ayaw niya. Hello po. Pero, yan, same pa rin. May stain lang kasi. May stain siya. Thank you. O, yung gray. Yan, okay. Okay, sige, paano na lang muna sa counter. Arin pa, Dahil na. tingnan mo nga yun. Ayaw mo ng kulay? Ang arte-arte. Ayaw niya ito. Ang ganda-ganda ng mga kulay. Oh. Ayaw mo? Ayaw niya. Puti lang talaga to. Okay ka na dyan? Sino na ulan? Thank you. Aba. Thank you so much, ma'am. Thank you. Bumalik kayo dito sa third floor para pick upin natin yung nabili nating Uritex na yan, fold bed. Patulong tayo, ibaba yan. Thank you, Kuya. Papirman ko lang. Apa. Saan po pala tayo, ma'am? Sa ground, ano na, sa may SM Supermarket. Doon dito sa may unit. Tayo, hinihintay lang namin yung sasakyan. Dito na, Papa. Okay, lag mo na sa... Ay, si G, ano na nga, si... Dito pala ulit ako sa Unitex. Yung asukal, hindi ko alam bakit wala kaming asukal. Alam ko kumuha ako nung pagpunta namin dito. Pero ngayon wala dun sa box. So kuha ako ulit. Okay. Ang haba ng pila, oh my god. Ito yung basket. Uwi na muna tayo. 3:10 na guys. Isang oras. May bibilin pa sana to si Papa kaso yung pila sobrang haba. Sabi pa, next time na lang. So babalik pa tayo kasama to. Kasi may gusto siyang bilhin kaso nga ang daming pila tapos hapon na. Meron pa akong binili sa Serenity. Ito yung matcha taho. Kung maalala nyo last year. Masarap to. 25% lang na sugar yung pinalagay ko. Tapang taho. Tapos may buba din. Sarap. Sila Papa, nag-take away sila ng McDo. Kinain na nila. Ayan yung McDo nila. Mama. Yan na yun sa kay Kuya. Sa nagdadrive sa atin. Pasahin kita. Marinig. Binigyan ko si Papa. Sabi ko kay Papa, Pa, gusto mo? Sabi ko, ang sarap-sarap. Sinip-sip niya. Tapos sabi niya, naluwa niya yung mga balls. Sabi, ayoko to. Itong ayoko sa lahat. Yung ano yan? Yung sago. Ayaw. Ayan. Nasa ito sago pa. Niluwaan niya. Yung mukha ni Papa na nasira. Buong ko kainin. Grabe. Dahil ako ka nagkakao. Ayaw mo? Bakit? Ang sarap kaya. Dahil na sana. Yung sago, yung Diyos, pearl. Ayaw niya. So, yun nga. Ako, nagpapaad pa ako niyan pa. Diyos. Yeah. Bakit? Dahil ang pagmati ko ka ng pag-along ko, garo na ako mag... Niluwaan niya siya. Sinip-sip niya. Tarumbis nga ni, nagbakalaw kay tao, ginaganan kan kiaraw kay ni. Sabi ko dahil ko ni bayadan, bahala kanan, di po, bahala ka, sabi ko, ang tadabo ko sabihan ta kanan, sabi ko, dahil pagkagan ka. Yung maliliit na yung may zero. Yun ang pinaka the best. Diyos ko. Bakit? Dahil ako ka nagkakaon.
Sa hindi ko na vlog ang sakit ni Papa. Yung di pa hindi niya sinusot yung ipin niya. Yung mukha niya lumiksi yung dito. Ayaw. Bili si Papa pala ng stop kayo dito sa may hardware. Bili siya ng rugby. Okay. Oh, wait pa, wait. May, bibili si Papang rugby. Kinulang siya sa rugby. Sarap, ma. Ako matikman ko lang. Okay na ako dati. Grabe. Isang ganyan inuubos ka. Tapos may take away pa ko last year. Ngayon, matikman ko lang siya. Okay na ako. Oh, William, susundin na sila. Susundin pala yung mga bata. Hi. You're full? I miss you, Baba. I miss you. Sarado na asin na sa aga. Kaya nga, dapat lahat ng MTV na natin. Ang brasin na 26 na. Kaya nga mag-stock tayong tubig. Mayroon bang empty? Wala na. Yun lang? Yung, pagpapaalam ko, pito kasi iyan. Yeah. Magkano daw? 100 lang naman yan na apat. Oh, sige. Kung may empty pa tayo, Yan, siguro wala na rin yan. Bakal pa. Baba, itas na, dyan ka lang. Pahinga lang kami saglit. Kaya nga. May nakita kasi siyang itim sa bigas. Ayaw niya na. Ay, baka sa gapo. Oo. Baka wala kong nali. Yung buling, siyang buling gati. Pag sinarugo, magpangmalutaw. Ay, inutos-utusan palang anak ko ng mga pinsan. Tapos pag gano'n sa rice. Pagbaba niya. Ano yung niya? Yung kung ano yung Naku, sa iyo pa sa salita. Sino ba? Ginawa ng mga pinsan niya, ginawa raw si Holing ang tagakuha ng kanin dun sa baba. Nakinapi ka dito, nak, nung wala si mami. Yung mga kuya niya. Sanay man iyan. Sanay man iyan sa mga sugo ko. Oo. Bako man iyan na, digdi ba sa tuya? Pero senyor, ang mga dahil Sa apat sa tubig. sa tubig. Wala ko apat. Apat nga, 100. Barato. Barato. Sure ka? Baka 100. So wala nang empty bat kasi kailangan natin mag-stock kung sa 26 pa sila magbubuka. Nabot ko kaya. 26 pa rin na open. So 4 yan, 5. O nasan yung Ano ba? dalawa doon? Then, ilan ba dito sa atin? Sa Isa taas? lang. Oh, kulang pang isa. Sa baba. 6. O nasan yung isa? Apat, 5. Ano? 7. 7 man lang yan. 7. Sana umabot hanggang 26 yan tubig. Dahil ito mag-renom. Liwoy. Ay, hindi, ang dami natin sa bukas. Ang dami natin. Oo nga pala, alis pa kami guys. Punta pa kami ng tabako. Bibili ng mga panghanda. Yung binili natin, hindi pa yung mga lang yun. Mga gamit na gagamitin pag may bisita. Like yung bed. Kasi baka matulog dito yung ibang pinsan namin. Wala na sila matutulugan. Kaya bumili tayo ng dalawang bed. 3 dapat? Yeah. May mga anak pa yung mga pinsang ko. May parating pang galing Manila. Oo, sila Kuya Romel. Tapos yung 2 bata. Ano ka? Bako sa nandoon niya duman. Si Kid. Kid may anak din, may asawa. May anak. No. Yung dahil na dahil Oo. kataba, 7. Hindi pa nga ako nakakapagbalik ng regalo. Yan sa mga bagets. Oo. Kaya nga bumili ako ng bed. Bumili tayo ng bed. Sa atyan, bang kita nga abot sa agang yata. Kaya bibili tayo ng mga ulam. Punta ba? Hapon na. Siguro bayaran na lang, mag-order na lang tayo. Tapos Panganalian. hindi, order na yung mga panghanda bukas kasi wala na tayong makukuha ang karning fresh. Bayaran na, tapos pick upin na lang bukas. So karne, isda, basta kunin na lang natin yung mga Ricardo. Sandali lang naman gusto ko na nga matulog eh. Ang aga namin, ang aga ko kanina.